1.5 million po ang informal settler families natin. At yun po ang gusto natin i-cater mula po sa National Housing Authority upang tulungan po na mabawasan po ang ating mga informal settler families. And for the last 3 years sa term ni Pangulong Marcos, gano'n pa karami yung tinatarget natin na mabigyan ng lahat? For this term po, ang target po natin, at least makapagawa po tayo ng 500,000. Nakapagpagawa na po tayo ng more than 100,000. And ongoing pa rin po yung mga ating low-rise buildings at mga mid-rise buildings. Kaya ano po mga requirements para maka-avail po yung mga kababayan natin sa mga NHA housing? Mga simpleng requirements po yan, pero titingnan po natin talaga na number one, dapat qualified po sila, wala po silang kakayahan. They're part of the poorest of the poor. And of course, hindi po sila naging awardee dati. Meron po tayong alpha list, ayaw po natin na mabigyan yung mga nabigyan na po dati, tapos bigyan na po yun ng mga bahay. Talama po yung mga kantong mga tama po, makikita nyo binibenta po sa marketplace yan kung saan binibenta po nila ang kanilang mga rights. So, hindi mo po natin mga kababayan na sana wag po nilang gawin yan. Kasi sayang po, once lang po meron po tayong alpha list kung saan binibigyan lang po natin mga karapat-dapat at hindi pa po naging beneficiary ng ating government.